Good morning guys! Ito po ang update ng aking baby new onion. Ito na po siya. Ito yung tinanim ko no, tinanim ba? Ang ginawa ko noong July 25. Ngayon, August 9, ganito na siya kalaki. Wow! Charan! Ito naman, kakagawa ko lang noong August 2. Ito na siya. Ang haba-haba na ng roots. White na white siya.